Hello guys, magandang umaga po sa inyo. Nandito naman po ang inyong lingkod, Saudi Bolyeda, nagbabalik. So ang gagawin po natin ngayon, na-try po natin mag-mukbang. So, mukbang. What? What the? Subukan natin mag-mukbang ng mga pagkain dito sa Saudi Arabia na kalimitang ino-order dito sa lugar namin. So, nandiyan po yung albaik, tinatawag nila na albaik. Yan po yung parang Jollibee dito. Mabenta po yan. Sinabing albaik, Jollibee, parang ganun. So, hanap po ng mga tao yan. Saka meron po tayo dito ng yellow rice, burger, siyempre yung mga specialty nila na manok na spicy. Yan. So papakita ko po sa inyo yan. So simulan na tayo. Ito na po.